this video, ituturo ko ngayon kung paano magpadala ng pera from Paymaya to SMART PADALA. Ayan. So, punta na lang tayo sa application. Just make sure guys na meron kayong Paymaya app at graded na yung Paymaya account niyo para makapag-send kayo ng Paymaya, by Paymaya to SMART PADALA. So, tap na lang natin itong Paymaya. Then, tap, nandito na tayo sa home. Ayan. Ayan. So, no. Ito, yung send money na to guys, tap nyo lang itong send money. Ayan, send money. Tapos, ito, enter lang yung SMART PADALA account reference number. Ayan, so puntahan na natin. Amount is enter mo lang yung SMART PADALA account number, and then automatic na yan lalabas yung SMART PADALA na yan. Ayan. And then enter lang yung account number. So optional message kung meron kang i-message na para kay recipient. So, ngayon, ilalagay ko dito ay receiver contact number. Okay. And then, press na lang natin tong continue. Ayan. So, okay na to. May transfer fee lang siya guys. Nasa 500 is transfer fee niya is 7 pesos. Ayan. Ayan. So, ito na. Click na lang natin tong send. Ayan. So, ayan na yung ating SMART PADALA transaction. Okay. Ano ba? Ayan. So, successful na yung ating transaction, guys. So, ayan. Send money successful. And so check natin dito sa check na lang natin dito sa recipient. Sa activities pala. Ayan. So completed. Okay. Ayan. And then gusto ko i-check yung message ni Paymaya. Punta tayo dito sa message. Ayan. So, awesome. You have transferred 500 from Paymaya account. So, okay na. Ayan.